Mga gasolina naman po sa Santo Tomas, Pangasinan, hinikayat at na magbigay ng diskwento sa mga magsasaka tricycle drivers. Para sa balitang yan, nagbabalik Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Hinikayat ang lokal na pamahalaan ng Santo Tomas sa mga fuel stations sa bayan na magbigay ng diskwento partikular sa mga magsasaka at mga tricycle drivers. Ito ay matapos aprubahan ng Sangguniang Bayan ng Kautusan na nag-aanyaya sa lahat ng mga gasoline station at suppliers na magbigay ng diskwento upang maibsan ang pasanin ng mga magsasaka at tricycle operators dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng gasolina. Agad na tumugon ang isang fuel station sa Barangay Salvacion na nag-aalok ng diskwento sa gasolina simula kahapon Abril 8. Eksklusibo umano ang diskwento para sa mga magsasaka at miyembro ng TODA ng Santo Tomas. Bagaman walang nabanggit na halaga ng diskwento, kinatigan ng mga residente ang kautusan bilang malaking tulong sa pasanin ng mga manggagawa. Ayon sa Sangguniang Bayan, layong tugunan ng ordinansa ang dagok na nararanasan ng mga lokal na manggagawa at transport operators sa gitna ng tumataas na presyo ng langis. Kasama mo mula rito sa IFM News, tagupan ito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.